Hello guys, road trip na naman tayo ngayon. Pauwi mula dito sa Taif to Jeddah tayo ngayon. Bago yan, intro muna tayo. Pwede rin. Mag-trip na tayo guys. Papakuin na tayo. Ayan. Pack na konting. Sarap Mountain. Palabas na kami. Ayan yung mga bahay na pinitahan namin. Ayan. Ayan guys. Bagoy na. Ito yung panahon. Amir Muhammad Jeddah. Amir Muhammad. Jeddah. Kasi na dito na tayo sa highway guys. Gulundukin.
Oo. Hindi, video. Ayan guys, dito tayo ngayon sa zigzag. Ayan. Bangin na po yan. Ayan. Nabanggay na. Ayan na tayo sa zigzag ngayon. Buti magalit. Ayan, nandiyan po tayo sa zigzag guys. Zigzag po yan. Ayan, bangin na po yun sa ilalim ng tulay. Ayan, ginawa yan pong binasak yung bundok para magawa lang pong zigzag na to. Bundok na adobe, hindi bundok na lupa. Ayan, zigzag po yan. Pag nagkamali ka rito, bangin ang pupuntahan mo. Oo nga, sigurado, bangin ang kapupuntahan namin dito pag nagkamali driver namin. Ayan, ganyan po kataas yung bundok. Ayan guys, bangin yan oh. Taas niyan. Ayan. Taas ng bundok. Sigsig pa rin tayo. Guys, pumunta kami doon sa ibaba doon. Saan? Ayan guys, ang lalim na bangin. Doon pa kami pupunta doon sa ibaba doon.
Ayan yung cable car. Nakita. Ayan guys, cable car. Ayan. Guys, ganyan kataas. Doon kami galing sa taas na yon. Yan, sa taas ng bundok na yan. Diyan kami galing. Wala pa kami sa halak kalahati. Kapag nagkamali ka, yan, durog-durog ka dyan sa pag nalaglag ka dyan. فوق في على بلاد بعدين هذا سوي اثنين ما كان في سمت وسط ما بيسوي سمت بعدين هو ما يمسك مربوط Yan guys, diyan kami galing sa bundok na yan, sa taas niya.
Gaano kataas ang bundok na yan? Yun, doon kami galing sa tower na yun. Ito yun. Yan, ang minahan ng ginto. Yan. Minahan ng ginto na yan, guys. Kita niya guys, dahil nakataas yung pinanggalingan namin. Wala pa kami sa kalahati. Yan yung tower na yun. Doon kami galing. Ayan. Diyan kami galing kanina. Oh, inatado niya na kasi yung masisira kasi pag pinagsama-sama mo tapos i-defrost mo, masisira. Kailangan nakaatado na. Ayan yung cable car guys. Nasa zigzag pa rin tayo. Ayan yung cable car.
Guys, magawa na tayo ng zigzag. Mahal, dahil Jeddah nasi. हाँ Ano ba? So, Kano daw yun eh? oo, Buddhist Christian yun eh. Ang ano ni Danapala. Ito pala. Desierto.
kasi. Siyempre, isang oras na tayo, no? Oo.
Say hello, Akbar. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Yan. Hello, how are you? Say hi. Oh, I'm good. Dapat. Oh. Magkaan lang niya, no? Tingnan, nanggaan yan. Bigat yan eh. Kaya mong iusap na ikaw na mag-isa eh. Yan lang sa lahat. Ay, ganda. Ganda ng stock na tubig sa atin, no? Eh, sa atin, di naman ginagamit yun eh. Dalawang tao kami eh. Kaya nang ikarga sa pick up eh. Kaya po tayo eh. Nandun sa kinaputayan. Galing kay Walid dun eh. Sa bahay. Oh. Dinala ko nun. Dalawa lang kami naputayan ng buhat nun. Laki-laki nun, di ba? Tapos, Magaan lang pala kako. Kung hindi maayos lang, di ba? Kahit hindi mo alam daan. oh. Eh, yung nandun sa turuan namin. Dapat kasi may ano rin na English. Kapag rin nandun sa Jeddah. Puro nandun sa English, no? Oh. Doon wala. Dati nga, wala. Signboard eh. Puro Arabic. Ako mga signboard ako. Wala.
bagyong bundok para maitayo yung release ng tren. Ayan. Ayan. Nagagawa yung bundok para maitayo yung release ng tren sa mga tulay na yun. Ayan. Ayan, kinibag lang yan para maitayo itong kalsado na to. Ayan. Mga 140 pa, mga 150 pa nga yan eh. Sure. Hindi pala kalbi pala yun. Alin? Ito? Ito. Japan to eh. Japan, Saudi eh. Kalit. Bakit kaligan ba? May basit na. Kalit yan. So, kalit. Alin? Ito? Ayan, albayik. Kabayan. Ayan, albayik. Ito? Ayun, luwa na yun. Yun ang ginawa namin. Alin, sa bandaran? Laki yan. Hindi na lang tawag.
Talaga, ayun tuloy. Dito na tayo sa Jeddah. Tuloy na mahaba. Yan guys, ang Jeddah. كبير ما في ورد أخبار ايش سوا ايش سوي هذا ايش هي مغير كله جديد مغير هذا
malapit na po kami bumaba. So, tuloy na mahaba. Alam kung ilang kilometro yun. Ayan po. Sa parting walad na po kami kung saan namamasyal ang mga Pilipino at Pilipina. Yan dyan banda, dyan po nagkikita-kita ang mga Pilipina at Pilipino. Dollar Road. Ayan. आहे ना बरोबर. Yan sabi ka Ver. Ano sabi ka Ver sa Makati? Okay na siya Rakilo. Okay. Yan, nilalagyan ng tiles. Yan. Nilalagyan ng design. Para maganda. Libre sa pintura, no? Oo. Sa LRT, ngayon lang pininturahan. Ngayon, naglumo tuloy, no?
makakaya kasi yung sa ano pa lang, sa sigsag pa lang eh. Oras na yun. Oo. Ano mo nakakita mo tulo eh. Yung tulo kita mo eh. Lakad pa lang eh. Ay, talagang nung nakaisip nun, binakbak yung gilid ng bundok eh. Tapos yung babanggayin mong concrete barrier, hindi pa ganun kasolid. Guys, Dami na. Ayan. kanina pa. Maganda ang palabog. Ayan guys, papasok na po tayo ng gate. Ayan, yan po yung gate namin.
guys, kararating lang namin. Ayan sasakyan. Kararating-rating lang namin. Baba muna tayo ng gamit. Ayan, ang gamit. Baba muna namin. Sige na, babay na. Ayan sasakyan. Bye bye guys. Have a nice day. Good luck.